Kamusta guys? At din po tayo sa ating YouTube channel at ngayong tutorial natin ay aalamin naman natin kung paano makikita o saan makikita ang Facebook page link at Facebook account link at para magamit natin sa ating YouTube channel. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na at hit the bell button para update ka sa ating mga video. Alam ko na kung bakit ka nandito sa aking channel ngayon, para malaman kung paano natin mahanap ang ating hinahanap. Okay, basta yun. Doon natin makikita lahat yun. Hahanapin natin, aalamin natin kung saan. Kaya tara! Intro, pasok! Natin ang ating Impossible! paghahanap ng Facebook page. Muna tayo sa Facebook, then kunin natin yung profile pic natin. Press, then hanapin natin ang more, nandun ang copy link to profile. Hanap tayo ng pwede natin pag-savean. Ako nag-save ako sa notes para mas madali ko siyang makita at maalala. Sa notes ako nag-save. Then create, then long press, copy paste para meron tayong link ng Facebook. Then, balik tayo sa Facebook. Kunin natin ang Facebook page natin. YESPAPALOVE my Facebook page. Then, hanapin natin yung more. Press more. Then, makikita natin doon sa babang baba yung copy page link. Yan. Doon natin makikita yun sa babang baba ng ating Facebook page. Then, copy paste ulit. Sa notes, punta ulit sa notes, copy paste, then ayan. Ngayon, try natin i-apply sa YouTube. Total yung video ngayon, try natin ngayon i-upload. Create videos, then videos, upload natin yung upload natin na water jump effects. Yan. Then title, type na title, then hashtag natin yung Kinemaster kasi sa kanya galing yung in-edit natin at sa kanya galing yung ginagamit natin ng video. Tapos bigay natin link sa kanya. Meron tayong link sa baba para kung meron mang gustong mag-download ng Kinemaster na walang link, walang watermark sa taas, meron tayo sa baba. Hanapin natin. Then ganun pa rin, ulit gagawin natin. Copy paste natin doon yung link ng Kinemaster na sinave natin sa notes. Ganun din ang Facebook page. Sa notes, punta natin yung notes, tapos i-click natin, save natin ulit dun sa ating YouTube na ginagawa. Yan. Ganun din sa Facebook account, ganun din gagawin natin. Copy paste ulit. Copy, then copy paste. Yun lang ang gagawin natin para ma-save natin. Then, rekta tayo sa YouTube Studio para baguhin natin, lagyan natin ng thumbnail at ang request ng YouTube na for kids or not for kids. Para wala tayong problema sa ating YouTube channel. Great. Press the thumbnail. Pili ka sa nagawa mo. May nagawa tayo kanina. Nakapili tayo ng pang thumbnail natin. Advance. Ayan, save na natin. Yan. For kids. Not for kids kasi para safe tayo lagi. Not for kids lagi ang gagamitin natin. Yun lang ang gagawin natin para sa ating Shutdown! Tutorial ngayong araw na to. Ayan guys, tapos na po tayo sa ating tutorial ngayong araw na to kung saan natin makikita ang Facebook page link at Facebook account link para sa ating YouTube channel. At kung may gusto kong malaman about edited, gamitin na ating comment box sa baba at hahanapan natin ang sagot sa mga tanong nyo. At huwag tayo titigil na matuto sa pag-edit para pagandahin ang ating YouTube channel. Ang gagawin natin, pagandahin ang ating YouTube channel, palawakin at gawin na tama ang ating YouTube channel. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na at click the tiny bell para update ka sa ating mga video. At meron tayong mga iba pang tutorial at please tayo ng ating YouTube account sa iba pang tutorial natin nagagawa. At meron pa tayong upcoming tutorial video. Abangan po natin lahat dyan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye!